So, mga dear, mayroon tayong thread fin or bisugo. So, ito na, hinugasan ko na, nilinis ko na lahat-lahat at hiniwa ko. At lagyan natin ng garlic powder and ground pepper. Magkabilaan po yan. Pagkatapos niyan ay ating pipituhin. Actually, dalawa ang klase ang lulutuin natin sa recipe ito. Tatlo lang po ang ating isda. Pero at dalawa na ang ating magagawa nito. Anyway, ito kasi ay ginataang isda. Kasi requested by my brother-in-law. So, ginisan natin muna garlic, onions, at ginger. Ngayon, isunod na kaagad natin yung pinirito nating isda. At yung ating isang latang coconut milk or gata. Dahil luto naman yung ating isda, ilagay kaagad natin yung ating mga gulay. Mayroon tayong bok choy at mayroon tayong talong or eggplant. So, lagyan din natin ng konting asin. And usual garlic powder at ground pepper. At sili. Hindi lang ko lang hiniwa yung sili para hindi masyadong o walang anghang dahil nga yung iba ayaw ng anghang. But anyway, tinakpan ko muna, pinakuluan ko hanggang maluto yung ating gulay. So, nilipat lang natin sa malinis na lagyanan yung ating ginataan kaagad para hindi siya malasog ang gulay. So, sunod natin gawin, ito po ay sweet and sour fish. So, gisa muna tayo ng garlic at sibuyas at may luya, onions or ginger. Usually, pag mag-sweet and sour ako, naglalagay ako ng carrots. Pero wala kaming carrots, naubusan kami. So, ito na lang. So, mayroon tayong green pepper at red pepper. Hindi ko muna inubos yung ating peppers para mayroon tayong idadagdag sa huli. Ayan, ang bango-bango na yan. Bango-bango. Dahil sa amoy pa lang, nagugutom na ako. Anyway, so ilalagay na rin natin yung ating isda. Dahil hindi po masyadong kalakihan tong isda, so bali dalawa po siya. Ayan. At ito
ito po yung ating nilalagay na sauce sa ating sweet and sour. Banana ketchup. Pwede rin yung gamitin yung suka at may asukal. Pero usually ito ang ginagawa ko kahit doon sa ibang klaseng isda like tilapia ay banana ketchup ang gamit kong sauce. So takpan lang natin para manot-nuot yung lasa doon sa ating isda. So after few minutes, ayan na po. At baliktarin muna natin para yung kabilang side manot-nuot din yung lasa. Napaka-simple na luto lang po ito at sigurado ako na lahat ay magugustuhan ito, lalo-lalo na yung mga kids natin. So, hindi ko na siya tinimplahan dahil yung isda alone is natimplahan na natin kinina. Ang ketchup ay isa na rin na pang malakas na lasa. Anyway, sinunod ko na ulit yung natira nating peppers. At ito isang peppers na hindi ko rin hiniwa para hindi masyadong walang anghang. Ayan, nilipat na rin natin sa malinis na lagyanan. So, anyway, so napakasarap na ito.